Saan ang tinda? Pinalay natin ang laman. Isa na siya. Tama na po niya at bakit? Ayos na po. Ano nangyari? Oh, parang sila. Bugaan po namin siya. Kalat na natin. Ayan. Okay, yan. Pupulayan na po natin yan. Okay, yakiwan po natin yan ng parang rainbow. Okay, pwedeng blue dito sa gitna. Sa gilid niya, purple. Yan dito, purple. Okay, pala na. Okay. Okay, palat. Purple na. Yung mga purple. Okay, okay natin. Okay. Okay, natin na ngayon. Okay, natin na tayo. Purple. Thank you.